Welcome to LuvLiNes. Okay, mag-unboxing muna ako na. Ito muna, LBC. Dito ko bubuksan sa likod. Alright. So, picturean ko muna pala. Ayan. Kinuha ko kanina. Ito yun. Yung kinuha ko kanina doon sa LBC. And there you are. Pula! Tada! Tada, tada, tada. $49. Raiders. Buksan na ng buksan ang sombrero. Buksan na bintana, oh, di ba? May adhesive siya. And NFL. National Football League ba yun? And Raiders. Raiders. And that's it. May kasama pala yung hita ni nanay doon. Hindi ko na ma-edit yan. Okay, Raiders. Alright. Ayan, kasama yung paa ko dun. So, ito na yung sombrero. Sombrero. Ayan na yung sombrero. Tatay, ang iyong mahiwagang sombrero. And lalagay na natin dito sa lalagyan na yan. Yung Indian na yun, Indian. Indian eh. Pasok na yan dyan. And, ayan na siya. Okay. Ito na to doon. Wala ka nalalagyan. Ay, mayroon pala yan lalagyan mo. Ito na siya. So, thank you for watching. Tatay, ayan na yung sombrero mo. Towers. Sa tower. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.